What's up guys? Again, this is Mitch and for today's video, other with my life, pasabi ko lang ng mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. For today's video nga guys, ito na naman yung mga araw na umuwi na naman ako sa Bicol namin. O diba, buwan-buwan na lang talaga siyang umuwi sa Bicol na para bang may-ari siya ng eroplano. Dahil kamakailan lang ng Abril ay umuwian siya. Tapos ngayong katapusan naman ng Mayo, inabutan ng Hunyo, ay umuwi na naman siya na para bang dinaig pa yung boss sa kapaglilib. Sabado nga ng gabi ay nakapag-desisyon kami na umuwi agad-agad sa Bicol. Hindi nga para magbakasyon kundi makiramay sa namayapa ng lola ng boyfriend ko. Kahit nga maraming problema at sabay-sabay pa nga ito, ay pinilit ko talagang masamahan dyan yung boyfriend ko. Isa na nga sa naging problema ay na-demonetize tong page ko at totally walang earnings na talaga, tapos na-hold pa yung payout ko. Kaya naman grabe talaga yung stress na nararamdaman ko dyan kasi yung pagbablog ay isa na din siya sa source of income ko. Kaya naman para ako dyang nalugi at nawala ng business. At nagtanong-tanong nga ako dyan sa mga kapwa ko content creator sa Bicol kung meron ba silang kilala na nag-aayos ng page. At isa nga sa mga natanungan ko ay si Miss B tapos si Kuya Pagata. Pero sa mga moment na to ay hindi pa nga naayos yung page ko. Pero for the go pa rin tayo sa paggagawa ng content kesa naman ma-miss nyo ako. Back to the topic nga tayo at alas 8 gabi nga kami dyan bumiyahe at Raymond Bus nga ulit yung sinakyan namin. Raymond Bus, baka naman. Charis. At diyan nga inabutan na kami ng umaga sa biyahe at tingnan mo naman yung mukhang yan. Very haggard. Umalis ng fresh, darating ng haggard. Salamat. At sa mga oras na yun, damang-dama ko na yung pamamanhid dyan ng puwitan ko tapos yung likod ko sa sobrang sakit at tagal ng biyahe. Ikaw ba naman 12 oras yung biyahe nyo? Ewan ko na lang kung hindi talaga mamanhid yung puwitan mo. Buti na nga lang ay may kasama ako sa biyahe at may masasandalan ako. Kaya naman hindi ko nadama yung masyadong pagod sa biyahe. Apaka-arty. Diba? Kaya napapagod kayo sa biyahe kasi wala kayong ganto. Charis. Touchdown at matapos ang mahaba-habang biyahe, eto ay nasa Naga na tayo. O, shoutout sa mga taga-Naga. Ikaw, tagasan ka. Ay, nagbodots. Buti na nga lang ay maganda talaga yung pwestong nakuha namin kasi nasa may parting unahan kami at kitang-kita talaga namin ng view. Para talaga sila dyan nagta-travel tour papuntang Bicol. At ito na, nasa may lupang sinilangan na tayo. Dito ako pinanganak sa munisipyo kang Calabanga. Nakakamiss kayo, no? Ako, na-miss nyo? Charis! Diyan nga, naglakad na kami at sasakay na kami ng tricycle ng separate ng bebe ko kasi siya, taga Minalayo ako, taga Mangiring. Aram. Ay mali, sumakay din pala siya ng tricycle pa Mangiring tapos bumaba din. Iniwan niya na ako. Arty. At yan na hindi ko na-videohan pero nandito na ako sa aking lupang sinilangan at amazed na amaze ako dyan sa mga mangga dahil nasa may parting daan lang siya pero walang kumukuha. Tapos napakadami at masagana talaga ang kanilang bunga. At di nga alam ulit ng pamilya ko na umuwi ako dyan kaya naman isa-surprise ko na naman sila pero wala naman pala ako isa-surprise kasi nag-iisa lang dyan tao. Yung kapatid ko lang at yung mama at yung iba kong pamilya dito ay wala. May pa-video-video pa nga ako dyan kasi ang ine-expect ko ay makikita ko na naman si mama. Pero ibang mama yung nakita ko, yung kamukha lang ng mama ko. Eto yung kapatid ko. Umalis nga si mama pati yung kapatid ko kasi meron pala silang therapy. Pero maya-maya naman ay dumating na sila dyan at pinagtatawanan lang ako ng mama ko kasi sinasabihan ko yung kapatid ko na videohan pag nandyan na si mama. Pero naririnig pala nila yung sinasabi ko kasi nandyan na sila tapos ako nasa kwarto. Tapos pagkarating ko nga dyan ay walang ulam at pinaluto nga ako. Salamat. Akala ko pag bisita pinaglulutuan. Siya pala yung pinaluluto. Iba dito sa amin ano. Pero okay lang naman kasi nag-i-enjoy ako kasi kinahihiligan ko na naman ang pagluluto. Para naman pag nag-asawa ako, ready na ako. Arty mo talaga. At ang pinaluto nga dyan sa akin ay munggo na may halong crab. At yan naman ginagabihan ay sinaniban ako ng kahigusan kaya naman nakaisip akong magrilinig. Grabe na baga talaga ang atidig din na ko na maintindihan. Grabe na nga ni talaga ang alpog dyan sa mga gamit kaya naman nagrilinig ako dyan ta naiirita na talaga ako. Pero madali nga dyan magalikabok gawa ng hindi pa nakatiles yung semento namin kaya naman labas-pasok yung mga taong nakatsinelas. Pero pag ako talaga nagyaman pati atop dyan ipapatiles ko. Charis! Marami pa nga ang kulang at dapat tapusin sa bahay namin pero paunti-unti lang kasi hindi pa tayo mayaman ano. Hindi pa naman tayo anak ng CEO para magkaroon ng mansyon. Tapos hindi naman tayo tumatama sa loto.
Kasi hindi naman tumataya. O, paano nakita kaya? Magtatrabaho na lang, tayo bagang maray. Pero hindi na namin inaasahan yung mga parents namin na maipatapos pa yung bahay dahil matatanda na din sila. Tapos si mama ay may sakit, kaya naman si papa ay solo na lang siyang kumakayod. Kaya literal na kami na lang talaga ang pag-asa ng pamilya. Ala. Tapos meron pa akong 3 kapatid na nag-aaral, kaya naman doon napupunta yung pinagtatrabahuhan ni Papa. Tapos yung isa ko namang kapatid ay working student, nakakatulong na din kahit papano. Nga pala, sa pamilya namin, ako yung na-born again na. Tapos yung buong pamilya ko naman, devoted Catholic, lalong-lalo na si Mama. Kaya naman, hindi ako naniniwala sa mga ribultong santo na yan, pero hindi natin yan pwedeng alisin kasi si Mama yung makakabanggaan ko dyan. At yan naman na picture na hawak ko dyan, ayun yung kuya ko na namatay dahil sa aksidente sa motor. Lasing nga siya noon, kaya naman dead on the spot. Kaya naman kayo, kapag lasing na kayo at nakainom, huwag nyo nang pipilitin mo magmotor lalo na kung hindi na talaga kaya. At yan naman nga na nagpatulong na ako sa kapatid ko na ikabitong hinugasan kong plastic na halaman. Maraming ang nag-aakala dyan na totoong halaman yan sa unang tingin. Kaya naman nagtatanong sila kung saan ko daw yan nabili. At dyan ko lang naman lang yan napatok siya dahil sa black up. Ano daw? Agalon man kayo mag-voice over, nagkakabiribid na digdandila ako. At habang naglilinis naman kami dyan, si mama ay nanunood lang sa amin at hinaharot-harot ko nga dyan dahil malaki na naman ang tawa niyan dahil may remit na naman sa kanya na pera. Dahil manijera yan siya. At pakatapos kong malinisan itong pating nasa may TV ay dyan ay inintindi ko naman tong salamin na marami na din niyang alikabok na pag salamin ka ay manglalabo na talaga yung mukha mo. At pagkatapos ko naman dyan ay sinunod ko na ngang punasan at linisan itong glass naming lamesa. Naakala ko nga ay hindi siya tatagal sa amin kasi mababasagin pero ito at buhay na buhay pa. Tapos sinunod ko naman dyan itong bintana namin kasi napakakapal na talaga yung alikabok. Magandang klase nga itong bintana namin kasi salamin siya ng sambayanan. Gilid nga din siya ng daanan kaya naman yung mga taong dumadaan dyan ay napapatingin talaga kasi nananalamin. Tapos kung minsan ay nandyan din ako kaya naman hindi nila naiiwasan na mapalingon sa akin. Ala, feeling ka, girl. Ate ko pala yung gumastos sa bintanang ito at malaki-laki din yung nagastos niya para lang mapagawa tong bintanang ito. At ito din yung katas nung nag-abroad siya. Kaya naman proud ako sa ate ko. Pero ngayon ay nakapag-asawa na siya at may sarili na din pamilya. Kaya naman natigil na yung financial na support niya. At ngayon ay ipasa naman sa akin yung obligasyon. Ako naman yung nagtatrabaho at nagsosuporta sa kanila. Ano, panahon na ba para mag-abroad para makagawa na tayo ng mansion? Pero pag hindi pa talaga pinalad dito sa Pilipinas, ay alagora na. At dyan nga sa kalagitnaan ng paglilinis ko, dyan ay nawala na naman ng kuryente. At isa nga yan sa mga problema dito sa Bicol, yung pagkawala ng kuryente at hindi maiiwasan talaga yan sa pang-araw-araw. Siguro mga 3 o mahigit pa at sa kaligitnaan ng gabi, yan yung nakakainis sa pagkawala ng kuryente. Buti na nga lang ay meron kami dyang solar light. At hindi ko na nga kinaya yung init at nagutom na din ako, kaya naman kumain na ako dahil favorite ko yung ulam. At si Papa din ang nagluto ng tahong na to, kaya naman sure ako na masarap. Apaka-arte. Kahit nga napakatagal pang dumating yung kurente, wala na ako dyan pakialam kasi nagugutom na ako, kaya kakain na ako. Ano pa kayan? Kuruan na ka mong plato, damakaka na kita. Pero sa ngayon, that's all for today's video. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Paaram.